Aring salita pula di. Ako ay tatalo ko para pula. Ha? Na. Pula. Atan po, good morning. At bali, pupunta na ako dun sa Pabay Project. At tapos, biglang uminit. At bubuhatin ko muna yung palay. Diyan. Para, kasi may mga tubo na. Yung asawa ko na lang yung mag-asikaso niyan. Kahit ano lang. Dakol na? Ha? Dakol na. Buwan sa mudan. Wala din. Mapaya yun. Ano? Saan sa nagilid? Magatuliton noy. Masirom pa. Pang ano? Kukuha ko ng ano. Kupiya lang. Kupiya. Dito buo na. Tinubuan na. Sabi ko kaya kukuha ko. Magbubis eh. Ano naman yung nagiging mo? Kaya? Magbat? Kaya? Ha? Hindi tayo maka-alis-alis. Ano yung palay? Inano ng asawa ko. At siya na lang magbabantay niyan. At pumasok na raw ako. Sabi niya. Ako na magbubuhat yan mamaya. Sabi ko basta isa ko niya. Tapos ako na lang magbuhat pag uwi ko. Yan talaga pag pamilyado. Hindi tayo maka-alis-alis. Alam naman iwanan kaagad natin dito. Ay, let's G na. At ayun, papunta na sana akong bato. Kaso hindi kaya ng motor ko, wala talagang preno. Kaya paayos ko na muna. Baka ma-accident pa tayo nito. Walang preno yung unahan sa kaulihan. Punta na ako dun sa paayusan. Nandito na ako. Ito. Yan, ayusin mo. At kung sira pala ito ay 450. Laptop. Ako talaga kung bigay ito. Yan, kinakabit na. Oh, may tagas. Pinayos ko na, ganun pa rin. Sablay yung pagkakabit. Marami. Nasubran sa ano eh. Tubig. Sa pork oil. Pork oil. Tagas. Aring salita pula di. Ako ay tatalo ko para pula. Ha? Yan na yung tagapagmana. Na. Pula. Yung maliit, yung anak ko. Marina. Pula. Di ba yung parang trabaho ka? Kilala yan sa pula eh. Nauda kaya yung ano niya. Malinaw naman pala. Nauda kaya yung bangka. Pula-pula. Sigaw na sigaw. Kung nakakita ng mapa ng
Then, check ni Kuya John yung ano, yung preno sa ulihan. Kung pwede pang i-adjust. At ito sa unahan ay okay na. At yung tanghali na siguro bukas na tayo makakapasok dun sa Pabay Project. Adjust mo na rin Kuya yung kadena. Hindi ka naglalangis ng kadina? Nahugas na. Pero nilalangis ang Kailangan ko yan. May grasa ka. pangit yung grass. Inaayos yung preno sa ulihan. Iris. Ito pa.
At ayun po, dito na ako sa bahay. At okay na yung motor, may preno na. Okay na yung motor. At nagpalit na rin tayo ng handle. Bago yung handle. Kaya yung preno okay na. Pati yung sa ulihan, ayos na. At namili na rin ako ng mga kape dito sa tindahan. At yung binayaran natin dun sa motor ay 720 ang mga pinalitan. At okay na yun. Kasi nung bago magpista ay muntik tayo maaksidente. Gawa nga ng walang preno. At may biglang tumawid na aso. Muntik tayo maaksidente, kaya sabi ko yan ko na, ipaayos ko na. At kanina papunta na sana ako dun sa bato. Yun, pinilit ko na pupunta na sana. Kaso yung motor nga ay walang preno. Kaya bumalik na lang ako. At iayusin ko na lang ito. Binibilad ko na palay dyan. Parang pahanginan ko lang yan kasi may tumutubo na palay. Tapos chat na ako kay Kuya Noli na bukas na lang ako papasok. At yung asawa ko naglalaba. Kaya inaisip ko bumalik na lang kasi naglalaba tong isa. Tunga si kasuhin niya pa yung binibilad na palay. Ako na. Ito banta. Rogado. Abot ko sa'yo sa taas. Ako na. Ang taas na. Hawakan mo. Ayan na. Sampay na. Kumikita ang kawayan. Ayan. Kanina kasi paalis na. Nagdalawang isip akong umalis na iwanan siya. Na naglalaba tapos asikasuhin pa yung palay. Balik na lang ako. Bukas na lang. Dali-dali mo si baby. May pasok si baby? Pasok. Maliko na. Ligo na nak. Atitid kita din sa school. At mag-ano na kung anong ulam na pwede. Katinang kamay ko. Na ano talaga to ng simento. Kung ano pwedeng igamot nito. Ayan po. Kati. Huwag na ano ng simento. Nung ano pa to Kasi lumalala. Dati maliit lang yan. Pag sa simento po yan. Kaya magandang gamot nito. At ayan, at yun, bukas na lang ako magtutulong sa kanila para maasikaso ko muna dito. Napayos ko na yung motor at nakabilad na rin ang palay kahit di yan kahit di siya magiling, basta mapahangin na lang kasi tinutubuan na nga. Ayan, hanggang dito lang vlog na to at maraming salamat at sana maunawaan nyo yung aking rason. Tutulong tayo dyan pag tapos ng pag okay na. Basta bukas, sure na yan. Bye bye.